kakikay! Welcome back to my channels. And for today's vlog, first time kong mag-share ng bath essentials ko. Yung mga products na ginagamit ko tuwing naliligo ako and after maligo. So if you want this video, please keep on watching. So, ang first product na aking isi-share sa inyo, syempre yung aking sabon na si kojie san. Una kong ginamit is, sabi ko nga sa inyo, is si Boucher. Pero, madalas siyang out of stock sa market, si Boucher. So, kaya si kojie san ngayon ang madalas kong ginagamit. Tatlong shampoo yung ginagamit ko ngayon. Si Sunsilk Black. Kung napapansin nyo, kaya black na black yung buhok ko is, I think 1 year ago, nag-stop na akong mag-color ng buhok. Kasi sobrang nadadamage na siya. Kaya yun, hindi na muna ako nagpapakulay ng hair. So, kaya ginagamit ko siya si Sunsilk Black para bumalik sa dating, alam mo yon, yung pagkaganda ng itim niyang buhok ko dati. Ginagamit ko rin tong si Pantene. Yan, yung kulay green. Kasi sobrang smooth and silky nga naman niya talaga sa buhok ko. And alam mo yung amoy niya, sobrang milky. Amoy gatas talaga siya sa buhok ko. Yung last na shampoo ko na ginagamit is itong si syoss keratin. Yan. Sa conditioner ko, ayun din, si syoss conditioner ng keratin din. So, paubos na rin talaga siya. Tignan nyo. Meron akong mga shower gel din na ginagamit, lalo na kapag lumalabas tayo or galing tayo sa trabaho. Yan, si dettol bodywash. So, meron siyang 100% germ protection. Kaya, pag nagsha-shower ako, galing sa labas or galing sa work, siya yung ginagamit ko bago ako matulog. Isa pang shower gel na ginagamit kong itong si Creme 21 shower gel. Yung scent niya na si honey, milk and honey. I-try nyo to guys kasi sobrang bango niya at saka lambot niya sa katawan. Kahit kinaumagahan, nandun pa rin yung amoy niya sa katawan ko. Sobrang bango. Then, minsan ginagamit ko rin ito, si st.ives or st.ives na shower gel din, apricot. And itong, alam nyo na, fan ako ng st.ives. Ito si facial scrub and sa body, ito naman. Try nyo rin tong si Creme 21 dry skin na lotion. Favorite ko tong lotion kasi si kojie, medyo matapang siya sa balat. So, nagiging dry talaga, natutuyo talaga yung balat ko kay kojie. Kaya, si Creme 21, yung pinaka nakita kong effective pagdating sa pagmo-moisturize ng balat ko. Favorite ko to, si creamsilk na triple keratin rescue. Bukod sa sobrang bango niya, sobrang lambot niya rin sa buhok. Mouthwash and feminine wash para mabango yung pempem natin palagi. So, ayun lang naman guys ang aking mga bath essentials pag tuwing naliligo ako and after maligo. Yun yung mga products na ginagamit ko. And if you like this video, please give a thumbs up and comment, like, and share. Subscribe na rin kayo
sa aking channel. And yes, thank you for watching. I'll see you in my next vlog. Bye!